hindsight, kung balikan ko ang panahon noon at ngayon, kung hindi lang siya tumagal ng pagka-presidente, kung hindi lang siya naging diktador na matagal, pinaka-the best na presidente dumaan, Marcos. A very pleasant good morning, good afternoon, good evening, wherever you're located and whatever time zone you're in. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. Ito po ang inyong hour. As I say always, this is your hour actually, but I'd like to welcome all of you. This is Rita Gandhi. Over the past several days, ang dami nang napag-usapan tungkol nga sa mga iba't ibang bagay. Parang hindi na tumitigil ang kanilang pagtatanong tungkol sa mga tinatawag na alleged ill-gotten wealth, hidden wealth at lahat ng yan. Lalong-lalo na kasi nung isang araw, ang Sandigang Bayan ay nag-dismiss ng kaso laban sa mga Marcoses. The Sandigan Bayan dismissed again another civil forfeiture case against the Marcoses, amounting to something like 200 billion pesos. Ang kanilang desisyon was based on the fact na wala silang makitang evidence na magpapakita na merong ninakaw si Marcos sa pera ng taong bayan. So that is what is important, because all of those that they have alleged as ill-gotten or hidden or stolen, it is really just one line. Was the money stolen from the Filipino people? And the money of the Filipino people is in the National Treasury. Yan yung taxes na binabayaran natin. Yan yung mga investments na dumadating dito sa ating bayan. Yan yung mga loans na hinihiram ng pamahalaan para makapagpatayo ng iba't ibang mga bagay o kinakailangan sa iba't ibang mga programa. So all of that is there in the National Treasury. That is part of what we consider the money of the people, because lahat yan ginagamit para sa taong bayan. Kaya pag sinasabi nga na nagnakaw ang mga Marcos, saan sila nagnakaw? Sabi, ninakaw daw sa National Treasury, ninakaw sa pera ng Philippine government. And so, ang Sandigang Bayan, after 33 years, 1986 kasi nag-file sila nitong kaso na ito. In fact, many of the cases were filed early on. Civil cases, as a matter of fact, kasi hindi pa sila makafile ng criminal case at the time. Manyari, pagka criminal case, kinakailangan na yung ina-accuse nila ay haharap sa korte. So they did not want Ferdinand Edralin Marcos to return back to the Philippines. That is a violation of his human right. Remember that. They did not want him to return, so they could not file a criminal case against him. Kaya ang ginawa nila sa simula, 86, nung naupo na si Mrs. Aquino, sabi niya at sabi din niya sa mga kasamahan niyang mga abogado at lahat ng mga bagong administrasyon, civil case muna ang kanilang file. So this was 1986, and we will try to compute the number of years. 33 years na nag-file sila niyan. Ang criminal case, final nila sa Amerika. Ang unang-unang final nilang kaso na criminal dun sa LA. Ang kanilang ginamit dyan kasi nakipag-deal sila sa Justice Department ng Amerika, ang pumirma ng agreement na yan na pwedeng kasuhan si Marcos sa Amerika kasi andun na siya sa Hawaii at the time, si Salonga, Jovito Salonga, kasi siya ang chairman ng PCGG, at a certain Mrs. Tensing ng Victoria Tensing ng Justice Department ng Amerika. Meron silang agreement na they will have access to all the documents na meron ang Pilipinas, at kung ano pang dokumento na mahahanap nila ay ibibigay sa United States of America kasi doon nila kakasuhan ang criminal case. So the first criminal case was filed in LA, in Los Angeles. Okay. Dito sa Pilipinas, civil lang ang kanilang final para nga hindi na
kinakailangan na makauwi pa sa Pilipinas si President Ferdinand Marcos. Kaya civil forfeiture. Ang ibig sabihin nila dito ay lahat ng ari-arian na kanilang pinagsususpetsahan. Remember, these are still alleged kasi hindi pa nga nabibigyan ng preba. Basta yung alleged na pera o ari-arian ni President Marcos, lahat na yon ifo-forfeit. Kukunin ng pamahalaan, kukunin ng gobyerno. Kasi nga, yung unang-unang executive order na pinirmahan at ginawa ni Mrs. Aquino, yun na nga ang sinasabi doon. Whereas Ferdinand Marcos, his relatives, his family, his friends, his associates amassed the wealth from the Filipino people. Ang ibig sabihin, doon pa lang sa first line, first paragraph, nung Executive Order number 1, ay sinabi na nagnakaw na si Marcos. Saan ka makakita ng klaseng Executive Order na ganoon? Na immediately, binigyan mo na ng judgment. Well, whatever it is, that is what they have done. Kaya yan ang title ng ating programa ngayong hapon. What have they done? So that was the first thing that they did as far as filing cases are concerned. Ngunit, bago pa na nangyari yan, ay pinag-usapan muna nila, bago pa umalis sila President Marcos, pinag-usapan nila sa bahay ni Mrs. Aquino, anong gagawin natin kay President Marcos? Kasi kailangan umalis na siya sa Malacanang. So ang sabi nga nila, ang gusto daw ni President Marcos ay dalahin siya sa Paway, sa kanyang home province, sa kanyang hometown doon sa Ilocos. Ngunit ayaw ni Mrs. Aquino, ayaw ni Fidel Ramos, at sabi nila hindi pa pwede yan. Kaya kinausap nila mga Amerikano, ang sabi nila kailangan alisin sa Pilipinas. Ngunit nagkaroon ng kondisyon ng mga Amerikano. Sinabi kay Marcos na we will take you to the United States of America. Ito na yung nasa Clark Air Base na at nasa Guam na sila, President Marcos. And you will be treated as a special guest. Yun ang sinasabi ko nga. What have they done? Yun ang kanilang sinabi. Ngunit, ang nangyari, dinala sila from Malacanang, dinala sila Marcos at ang kanyang pamilya, dinala sa Clark Air Base. Mga 7:30 ng gabi yon. Hindi pa nga sila natatapos maghapunan o nagsisimula pa lang. Tumawid na sila ng ilog ng Pasig River para sa kabila, doon naglagay ng mga helicopter ang mga Amerikano at sinakay sila ng helicopter papunta sa Clark Air Base. 7:30 yan. Siguro mga 30 minutes, 40 minutes lang ang lipad, andun na sila sa Clark. Nagpapahinga sila doon sapagkat ang dami nga nangyari nung araw na yon. Nag-oath-taking si President Marcos, nagdiskurso siya, si Mrs. Imelda Marcos kumanta pa, kasi ang dami-daming mga bumoto sa kanya na andun sa Malacanang grounds. Ang tawag nga sa kanila at the time, ito yung mga bumoto kay President Marcos, and then eventually they were called the Marcos Loyalists. Anyway, they gathered in Malacanang, they watched his oath-taking at saka yung kanyang diskurso, yung kanyang speech. Pagkatapos nga noon ay kumanta pa si Mrs. Marcos. Anyway, they left, as I said, early evening, and they were brought to Clark Air Base. Pagdating sa Clark, nagpapahinga sila, mga bandang 3:00 daw, 4:00 na ng madaling araw, ginising sila. At sinabihan sila ng commander doon sa Clark Air Base, kailangan kayo umalis. Alam nyo ang kanilang dahilan? Ito na naman. What have they done? They wanted the Marcoses to be transported out of Clark Air Base because ang mga komunista daw, ang NPA, ay sinurround na daw ang Clark Air Base. May threat daw sa life ni President Marcos at yung kanyang pamilya. Can you imagine that? Maniniwala ba kayo na ganun kadami ang mga nakapaligid? Alam ba nyo kung how many hundreds of hectares ang Clark Air Base na sasabihin nila kay President Marcos na paligiran daw yung Clark Air Base, kaya kailangan alisin si President Marcos. Pero may magagawa ba si Ferdinand Marcos at that time? They were virtually, they were hostage of American, the American commander and everybody else there. As a matter of fact, yung Presidential Security Group na kasama-sama nila President Marcos, inalisan sila ng mga armas. Sinabihan sila, you have to leave your firearms, you have to board a plane, and yun ang sabi nga ni President Marcos, okay, so bring me back to my home province, dyan sa Ilocos Norte.
Nung nag-take off na sila, nahalata ni Mrs. si Presidente was not feeling very well kasi nga ang daming nangyari nga at may konti pa nga siyang lagnat ng pag-alis nila. Nabasa yata siya there was a slight drizzle. In fact, when they went to the grounds across Pasig River and they were about to board the helicopter, ito ay sinulat ito nung kanyang aide-de-camp, si Colonel Aruisa, andun siya. Sabi nga niya, for the first time, I felt the President hesitate. Parang ayaw niyang umakyat sa helicopter. Alam niya na paalis na. Ngunit ganun nga ang nangyari. So nagkaroon siya ng slight fever. They were on board na galing sa Clark. Nagpapahinga siya. Pero si Mrs. Marcos nagtataka bakit parang ang tagal na ng lipad nila. Sabi niya, madalas naman siya nagbabiyahe papunta sa Ilocos. Bakit ang tagal na hindi pa naglalanding eroplano? So yung kanyang aide-de-camp, who's also a pilot, Colonel Ratcliffe, pinatanong niya, sabi niya, Colonel Ratcliffe, can you check with the pilot? How come we are not yet landing in Paway or in DILAWAN International Airport? So nagtanong si Colonel Ratcliffe dun sa mga piloto, ang sinabi sa kanila ay they're not landing in Ilocos Norte. They are flying to Guam. So yun ang nangyari. Kung sasabihin na kinidnap ba sila, oo. What have they done? They kidnapped him sapagkat hindi niya tinupad yung kanyang hiniling. And you must remember, si Paul Lacson, isa sa mga senador noon na pinadala dito sa Pilipinas para kausapin si President Marcos sapagkat nagkakaroon na nga yung EDSA, merong malaking rally sa EDSA at pinag-usapan na we will give you safe transport out of Malacanang kasi baka lusubin kayo dyan. At hindi lang yun, binomba rin nila ang Malacanang. They actually bombed the area. I was there when they dropped 2 bombs actually, parang panakot na pag hindi ka aalis dyan, baka talagang, anong tawag nito, sisiguraduhin na namin na ikaw ang matatamaan dyan. In fact, after the first bombing, lahat sila nagsuot ng mga bulletproof vest, tapos pumunta nga sa ibaba, yung tinatawag nilang Heroes Hall, that is practically like a basement already, pero ngayon maraming mga ceremonies na ginagawa dyan, at marami pa rin even at the time. Pero doon may mga cabinets doon nakalagay yung mga silver, yung mga plato, lahat ng mga ginagamit pagka nagkakaroon ng mga handaan. Anyway, that was the situation there. At alam ni Marcos ang gagawin ng mga Amerikano because yung helicopter na nagbomba sa Malacanang at the time was an unnumbered, unidentified, hindi nga alam kung saan ang galing, paikot-ikot. At we already know what it was at the time. Sapagkat noon na nga, sinabi nga ni Paul Lacson, nag-usap sila ni President Marcos sa telepono at sabi nga ni Paul Lacson, you have to cut clean. Naalala niyo yung famous phrase na yon na sinasabi nga na you have to cut and cut clean. Ibig sabihin, huwag ka nang lumaban pa kung sakaling may intensyon kang lumaban o ano man ang gagawin mo, basta umalis ka na. Sabi ni Marcos kay Paul Lacson, okay, fly me to my home province. You must remember, pinublish yung conversation na yan ni Paul Lacson mismo. Sinulat niya yan, lumabas yan sa isang publication, yung EIR, Intelligence Report ng Amerika, lumabas yung accounting, yung account ni Paul Lacson at doon niya kinwento. President Marcos believed that he was going to be flown to his home province in Ilocos Norte. Tandaan ninyo yan. Sinulat yan, na-publish yan. Kaya itong kinikwento ko sa inyo, you can verify this. And if Paul Lacson is still alive today, pwede nyo ma-interview dyan sa Amerika. Anyway, yun na nga ang nangyari. Hindi siya dinala sa Ilocos Norte. Dinala siya sa Guam. Alam na ni Marcos ang mangyayari. Pagdating sa Guam, ang sumalubong sa kanya yung governor na doon at lahat ng nakita mo naman na maganda yung reception sa kanya. Nagpahinga lang sila saglit pagkatapos nilipad na sila from Guam to Honolulu. Okay. Yung mga biyahe na yan, yung kinikwento ko nga at uulitin ko, mabilisan ang pag-alis nila sa Malacanang. Kaya marahil nakakita kayo ng mga television footages na pumasok, may mga pumasok na tao, ng gulo doon, maraming mga, alam mo na, mga ginalaw nila sa loob ng Malacanang. Pero ang nangyari po doon, ang unang-unang pumasok sa Malacanang,
mga alas 8 ng gabi, pagkaalis-alis ni President Marcos at ang kanyang pamilya, ang unang-unang pumasok doon ay si Joker Arroyo, yung eventually became the executive secretary ni Mrs. Aquino, at yung isang parang assistant niya. Ang pangalan ng assistant niya, Potenciano Roque. Silang dalawa ang unang-unang pumasok sa Malacanang. Kaya naghalungkat sila doon. Lahat ng mga makikita nila ng mga kahon, mga kung ano man yan, mga papeles, inisa-isa nila, inikot-ikot nila yon, at kung ano man ang kanilang kinuha, nagdadampot na siguro sila ng mga papeles doon. Hindi nila madala lahat sapagkat dalawa lang sila. Ngunit nagkalat-kalat na lahat ng mga papeles doon. Kinaumagahan, the day after the Marcoses left Malacanang, sinong pumasok doon? Mga babae, mga barkada ni Mrs. Aquino. Yan din ay mababasa ninyo sa testimony nung isa sa mga pumasok dyan sa loob, si Angelita Reyes. Isa siyang dermatologist na barkada ni Mrs. Aquino. At meron siyang kasamang mga dalawa pang kabadyong ni Mrs. Aquino. Pumasok sila dyan. At sila ang nag-ikot-ikot dyan sa lahat, sa bedroom, sa cabinets, lahat ng mga drawers doon, lahat ng mga boxes, sila lahat ang nag-ikot-ikot para nilagay nila sa mga iba't ibang kahon. At meron kasing mga suitcase na naiwan pa doon si Mrs. Marcos, mga Louis Vuitton na malalaki. Siguro makikita nyo yan sa mga magazine. Alam nyo yung mga Louis Vuitton na malalaki na parang mga aparador yon sa kalakihan. Anyway, yun kinargahan nila ng mga dokumento na nakakalat, na hinalungkat na dating nila Arroyo. Pero sila, yung tatlong babae na yan, naghalungkat pa ng mga dokumento. Bago ko makalimutan, sila pala, yung kasama ni Joker Arroyo, unang pumasok sa Malacanang, si Potenciano Roque, sabi nga niya ay meron siyang nakita yung parang filing cabinet, pero actually it's a safe. Pero yung combination ng pagbubukas, andun nakapaskel, nakadikit lang sa labas ng cabinet. Kaya nakita niya yung combination, binuksan niya. At doon nakakita siya ng mga raw diamonds. Diamonds na hindi pa nagagawang singsing o hikaw, kung ano man yan. Isang bag ng mga diamonds. Kinuha daw niya yon at sabi nga niya, binigay daw niya kay Mrs. Aquino eventually. Anyway, may mga papeles siya, mga nakita doon, may mga kinuha din siya, pero siya ang unang pumasok doon. Sabi ko nga, balikan natin yung aking storya para tuloy-tuloy. Yung mga babae ang naghalungkat ng mga papeles na yan. Nilagay nila sa mga kahon, nilagay nila sa mga suitcases at lahat ng yan. Ngunit, pagdating nila doon, hindi pala silang nauna. Meron palang bumababa na ng hagdanan at merong assistant na meron dalang dalawang suitcase din na Louis Vuitton, pababa na. May nauna pala. Ang nauna dyan na nakita nilang bumababa ay ang asawa ni Jose Cojuangco, ni Piping Cojuangco, si Ting Ting Cojuangco. She was a model, she's married to Piping Cojuangco. Si Piping Cojuangco, kapatid ni Mrs. Aquino. So siya pala ang unang-una nakita nila pababa na at umalis na. Bago umakyat yung tatlong babae na sabi ko nga isa doon, si Angelita Reyes. Ano itong kinikwento ko sa inyo? Kwento ito ni Angelita Reyes mismo. This is public testimony when she was in the trial in New York. Kaya naka-record ito, public records yan. Hindi ako nag-iimbento o nagkikwento na kung saan ko lang napulot. Ito galing sa kanya na nagkikwento siya ng pagdating nila doon, si Mrs. Cojuangco ay pababa na at meron dalawang suitcase. Sa cross-examination niya, tinanong nga siya nung abogado ni Mrs. Marcos, si Mr. Jerry Spence. Tinanong si Mrs. Reyes, what were inside those two suitcases na bit-bit na pababa nitong si Ting Ting Cojuangco? Matagal bago siya nakasagot. Pero ang sabi niya, non-documents. So, kung ano man yun, hindi natin alam. May sandwich ba dun sa loob? May mga, ano ba yung laman, mga pillowcases ba yun? O kung ano man. Basta sabi niya, non-documents. Kayo na ang bahalang mag-conclude kung ano man yun. Anyway, ang nangyari, kaya niya nasabing non-documents sapagkat yan sila Mrs. Reyes at yung mga kasamahan niyang mga barkada ni Mrs. Aquino, sila kasi ang naghalungkat ng mga dokumento. Okay, yung mga dokumento na yan ang sinasabi ko nga na
Kasama yan nung 350,000 documents na dumating sa New York sa Amerika. Una kasi, dinala nila sa bahay ni Mrs. Reyes, lahat ng yan. Siya mismo nagsabi, dinala sa bahay niya. Dumating doon si Ponce Enrile, sila Joker Arroyo, si Fidel Ramos, kung sino-sino pa. At doon mismo nagtingin-tingin na sila ng mga dokumento na yon. Pero hindi nila natapos basahin lahat kasi 350, kahon-kahon yan tsaka sa mga suitcases. Ang ginawa nila, pinadala nila sa central bank para doon itago. Yun ang nangyari sa mga dokumento. So lahat ng kanilang nakuhang dokumento sa Malacanang, dinala nila sa bahay ni Mrs. Reyes muna. Natulog doon na isang gabi yung mga papeles na yon at kinaumagahan, dinala sa central bank for safekeeping, yun ang sabi nila. Marami kasing mga ibang dokumento na nakuha nila sa mga filing cabinet, sa mga drawers, basta lahat ng nakita nila na papers, lalong-lalo na yung nakikita nila na merong Swiss bank accounts, merong mga foundations, merong mga sari-sari na iniisip nila na konektado ito sa kayamanan ng mga Marcos. So yun, hinakot nilang lahat yon, dinala at diniposito sa Central Bank of the Philippines. Okay. Sila Marcos naman, pagdating nila sa Honolulu, sa landing nila, sa Hicam Air Base muna sila tinira. Kaya sa Hicam Air Base, hinalungkat na rin lahat ng kanilang bagahe. At kinuha ng mga Amerikano ng customs sa US Customs, kinuha lahat din ng kanilang mga dokumento doon mismo sa airport. What have they done? They did not even give the courtesy of the port. Kung mga nagbabiyahe ngayon, yung mga congressman natin, kung sino-sino yan, merong courtesy of the port, hindi ba? Parang hindi na kailangan imbestigahan pa kasi titingnan na kagalang-galang ito kasi either congressman or senator. Ito, presidente ng Republika ng Pilipinas. What have they done? Hindi siya binigyan ng respeto. Kinuha nila lahat ng mga dokumento. Nagpaalam ba that were taken? No, they just got it. They just seized it. Ano bang kasalanan ni Marcos na ang mga private personal documents niya na bit-bit niya pag landing niya, kukunin nila. Ano ba yun? Tama ba yun? Again, another violation even of their own customs law. So yun na nangyari. Kinuha nila lahat yon. Tapos yun, sabi ko nga sa inyo, sinama-sama nila sa tinurn over ng Philippine government yung mga dokumento sa Central Bank. Sinama nila yan doon sa dokumento na kuha nila kay Marcos sa Hicam Air Base. Yan lahat ng dokumento na yan, dinala nila sa New York. Una dinala nila sa LA, pagkatapos dinala sa New York para yun ang gagamitin laban kay President Marcos. So makikita ninyo yung tinatawag chain of custody. Chain of custody, kumbaga sa criminal law o kayong mga nag-aaral ng tungkol dito, yung mga pulis na alam nilang ibig sabihin nito, kayo rin na nakikinig sa akin ngayon, chain of custody, ibig sabihin, yan ang dinadaanan ng papeles na yon hanggang sa dun sa destination kung saan gagamitin. And normally, sa court yan, kasi documents, these are documentary evidences, okay? Maliban dyan, ang ginawa rin ng Amerika ay lahat ng nakita nilang nabasa nila na mga bank accounts, kinausap nila yung mga bangko na yon. Nagkaroon din sila ng special agreement, ang Amerika at ang Switzerland, nagkaroon sila ng special agreement na pwede nilang halungkatin kung anong dokumento ang katumbas ng kanilang hawak. So whatever documents they got from Malacanang and from the Marcoses in Honolulu, they looked at the banks that were included there and they talked to the banks themselves. At marami dun sa mga bank managers na yan, yung kanilang mga accountant, yung kanilang mga auditor, lahat yan ay dinala ng Amerika, pinatawag ng Amerika to testify against the Marcoses, sapagkat sila nga ang nag-file ng kaso laban sa mga Marcos. So itong mga nagtatrabaho sa mga bangko na yan, pinatawag nila at andun nga marami sa kanila na nag-testify. Napakinggan ko silang lahat na pinatawag dyan. 95 witnesses yan ang kanilang hinakot para magsalita doon. Bakit ko ito kinikwento? Sapagkat itong desisyon na ginawa ng Sandigang Bayan na dinismiss
yung kaso ng pag-forfeit ng mga ari-arian at kung ano man mga pera ng mga Marcoses, ay sabi nga ng Sandigan Bayan, kasi ang pinresenta sa korte dito sa Sandigan Bayan ay photocopies at hindi daw mabasang mabuti. Pagka ganyan ang kaso na magfo-forfeit ka, kailangan original ang iyong papakita. Bakit walang original? Samantalang 3 barkada ni Mrs. Aquino ang naghalungkat ng mga papeles na yan sa Malacanang, dinala sa Central Bank, tinurn over sa Department of Justice ng Amerika. Nakita ko yung mga dokumento na yan sa New York. Paano masasabi ngayon dito sa Sandigan Bayan sa korte natin na they do not have the originals? These are photocopies. Ano nangyari? Okay. Ngayon, merong nagsulat. Merong isang journalist na nagsabi, kahaba-haba ng kanyang sinulat, ay kasi, kaya wala yung originals, kasi nakaisalongga, nasa attaché niya, at dala niya sa New York para nga ipabibigay sa mga Amerikano doon sa kaso. At kumakain siya. Nung kumakain siya, ninakaw yung kanyang attaché. Maniniwala kayo na out of 350,000 documents, nasa isang attaché lang ni Jovita Salonga yung originals? Ay parang hindi ko maisip kung paano nangyari. You know, America is one of the severest court of justice. It's one of the pinakamatinding justice system ang meron diyan. Lalong-lalo na sila ang magsasabi, you present the originals in my court. Ganyan sila. So lahat ng originals na tinurn over sa kanila, makikita mo meron tatak yan eh. P tapos merong number, ibig sabihin palas. Merong H ibig sabihin hikam. Doon nakuha yan. Tapos yung sa mga bangko, may tatak din yan. FBI document, merong mga tatak lahat yan. Yung nakita ko, binasa ko lahat yan, yung original, hawak ng prosecution against the Marcoses. Siyempre, sa defense, meron kaming kopya. May kopya kami nung original na hawak ng mga prosecutor sa korte. Sila ang naglalabas noon para ipakita sa judge. Makikita ng judge na original yan. At saka meron yung tinatawag kong ang chain of custody. Saan ang galing? May tatak, meron date, meron pirma, kung sino ang tumanggap ng dokumento na yan. Okay. Ngayon, ang sabi nila, kaya daw na-dismiss yung kaso at napakawalan sila mga Marcoses kasi ninakaw daw yung mga originals dun sa attaché ni Jovita Salonga. What have they done to themselves? Na ganitong klaseng mga dahilan, nagkakandabuhol-buhol na ang kanilang explanation. Sapagkat lahat ng kanilang magagamit sana laban sa mga Marcoses, kung talagang titingnan nila yung mga dokumento doon sa ginamit nila sa Amerika na pwedeng i-turn over na dito sa Pilipinas, dito sa paglilitis dito sa atin. Bakit hindi nila nakuha yun doon after 33 years? Hindi po ba? Sapagkat alam nila na wala talagang dokumento na nagpapakita na ang pera ay galing sa National Treasury, na galing sa ating Central Bank, na galing dito sa pera ng ating gobyerno o pera ng taong bayan. There is not one single document. Bakit ko masasabi ito? Yung unang kaso na pinag-uusapan ko nga, na final nila sa LA, Los Angeles, dyan, sa korte na yan. Dinismiss na sa lower court. At sabi nga, ang kanilang ginamit dyan, yung tinatawag na Act of State Doctrine. Yun ang unang-unang sinabi nila. Ito ay pangulo ng isang republika na independent and sovereign. Kaya merong batas, international law, American law, Philippine law ang nagsasabi, kailangan litisin siya doon sa kanyang country of origin. Maliban lang kung hostile yung kanilang administration laban dito sa taong ito, so magkakaroon ng prejudice yung korte dyan kasi kalaban ni Marcos. Hindi nila lilitisin yan. Pero ang administrasyon noon ay kalaban nga ni Marcos, lalong kailangan na sila ang maglilitis. Pero sabi ko nga, syempre hindi nila pababalikin si Marcos. Kaya doon sila sa LA na nag-file. Kaya sinabi nga nung korte sa LA, hindi pwede dito yan. Kailangan doon sa Pilipinas kasi kung nagnakaw siya sa kanyang mga tao
Nagnakaw siya dun sa kanyang pinagsisilbihan. Nagnakaw siya dun sa gobyerno kung saan siya ay presidente. Ang mga tao dyan ang kailangan na magwi-witness at magsasalita na nagnakaw siya. It is not America that will decide that he stole the money of the Filipino people. It is the Filipino people. Kaya nga, Republic of the Philippines versus ganun sana kailangan ang kaso. Ngunit hindi yan na nangyari. Kaya dinismiss yan sa lower court sa Amerika, yung unang final. Inakyat nila sa Court of Appeals. 9th Circuit Court of the Los Angeles Court of Appeals. Inakyat nila dyan, nag-appeal sila. At sabi nila, baka lang meron lang kulang na konti. So marami silang dahilan kung bakit inakyat nila sa Court of Appeals. Itong maganda nangyari. Dinismiss din ng Court of Appeals. Remember, yung sa lower court, isa lang ang judge na nagsasabi na i-dismiss. Sa Court of Appeals, ilan sila? 5 sila. Na, kasi collegial body na yan eh. 5 sila na mga justices sa Court of Appeals ng 9th Circuit Court ng Los Angeles. Dinismiss din nila yung kaso na yan. Anong sabi nila dyan? Sa kaso na yan. Sabi nga nila, wala ring ebidensya kaming makita na merong ninakaw si Marcos sa taong bayan ng Pilipinas. There is not a single document that we have seen. Kaya sabi nga nila, hindi pwede yan litisin sapagkat walang ebidensya dito. Ang sabi nga nila na kinakailangan siguro, ang ipakita nila, kung talagang gusto nilang pursigihin, yan sila sa Longga na nag-file ng kaso dito, yung PCGG at yung Philippine government, pakita nila that Marcos, well, this is not a direct quotation, but it sounds like this anyway. The decision of the Court of Los Angeles said something like this. If President Marcos went to the Central Bank of the Philippines or to the government treasury and at gunpoint, he stole the money of the Filipino people that was deposited there. He got all the money, put it under his mattress, and then one day, he comes to America, or he sends that money to America to buy real estate buildings here. There, sabi niya, kung gano'n ang ipapakita nyo, meron yan kasalanan. Pero unless you can prove something like that, kailangan niyang kaso na yan i-dismiss kasi walang preba. The only evidence you're presenting in this case are newspaper clippings. Yung mga sinulat lahat ng mga media na laban kay Marcos, yun ang kanilang evidence na pinakita sa korte. At yung nag-testify, isang tao, ang apelido niya, I forgot the first name, but yung apelido niya, Fernando. Hindi ko lang makalimutan yung apelido kasi sabi ko nga, sino ba yung Fernando na yan? He testified as to the authenticity of the newspaper. Anong klase sila magpapadala ng tao na witness na mag-testify, pero ang kanyang testimony is not about the evidence needed in court. Not the evidence that money was stolen from the Filipino people, but what he did was to testify that the newspaper accounts are true. Kaya dinismiss ng court. Ang nangyari dyan ay nag-intercede yung former ambassador dito sa Pilipinas, former ambassador Michael Armacost. Yan, na-publish din ito. Hindi ko to ginagawang storya. Na-publish din ito sa dyaryo sa Los Angeles at sinabi doon that Michael Armacost interceded with the Court of Appeals para ituloy yung paglilitis laban sa mga Marcoses. Kaya ang nangyari sa New York na, sapagkat yung real estate buildings na binili ng pera na kanilang nakita ay doon sa New York yung mga buildings na yan. Kaya nagkaroon ng kaso sa New York at namatay na si Marcos noong 1989, kaya si Mrs. Marcos na lang ang andun sa korte na yun. Marami pang iba na kasamahan pero walang jurisdiction ang court doon sapagkat wala sila sa Amerika at that time. So yan na nangyari. What have they done? That is what they have done. Paikot-ikot na lahat, kaya ito kinikwento ko sa inyo sapagkat kadugsong ng desisyon ng Sandigang Bayan, ang dami na naman nagsulat. Ayaw ko na sanang ulit-ulitin pa ito, ngunit parang hindi rin nila naiintindihan o ayaw nilang intindihin o hindi nila makita kung paano magkakasya sa attaché ni Jovito Salonga ang original documents, ang 350,000 pages
na originals na andun sa attaché niya na ninakaw. At bakit naman bibit-bitin niya yan na ganun lang na nag-iisa siya kumakain sa restaurant at andyan sa tabi niya yung mga originals na yun? Napakahalaga yun. Kung talagang andun ang mga ebidensya na yun, hindi yun ang dahilan na nawawala yung originals. There is not a single document kasi. Yun. Parang, I'm going ballistic about this. Pero nakakahapo na talaga, nakakapagod na, 33 years. At parang nagugulat sila na nadidismiss ito. Bakit nga sa tagal ng panahon, ngayon lang ito lumalabas? Kasi isip sila ng isip, nahihiya na nadala na rin ng hiya. Na ang dami nila. Can you imagine they've had something like close to 900 cases? Kasi bawat bank account, ginawa nila ng isang kaso para talagang pahirapan. What have they done? To torture Mrs. Marcos. To torture her because we only have 365 days in a year and you only have court sessions 5 days a week. So makikita mo siya kasi criminal case, lumilipad halos sa isang korte, dito sa isang korte, pabalik-balik because you have to be present in a criminal case. You have to be there. What have they done? Yan, ang ginawa nila. Sa dinami-dami nga ng kaso na yan, pero hindi lang yan ang mga kaso na kanilang nilabas. Yung mga baby na dala ng mga nila, pagdating sa baby ni Aimee, na dala nila nung sila ay umalis ng Pilipinas. Pati yung mga batang ito na babies pa. Pagdating doon, may mga kaso for what? For illegal, yung sa firearms. Involved daw sila. My God, paano mangyayari na yung mga batang yan mai-involve sa mga cases na yan? Yung bahay ni Mrs. Araneta, si Irene, yung bunsong anak ni President Marcos, yung bahay na tinitira niya sa San Francisco, hindi naman kila Marcos yun eh. Ito dun sa mga mayayaman, mga oligarch, kung sasabihin nga, mga mayayaman na Araneta. Sa father-in-law pa niya yon, sa parents ng kanyang asawa. Doon sila nakatira. Nung umalis na sila ng Pilipinas, andun sila sa San Francisco. Can you imagine, ni-raid yung kanilang bahay, pinasukan sila ng FBI, at sila pinadapa sa sahig para hanapin kung may mga ginto o may mga si Marcos. What have they done? Ito ba, may nagsulat niyan? May nagkwento ba? Napakasakit, hindi po ba? Napakasakit ng kanilang ginawa sa mga Marcoses. Pero walang nagsasabi tungkol sa mga sa ginawa nilang, the cruelty that they have done. Sabi ko nga, if cruelty had a face, it belongs to Mrs. Aquino. At masasabi ko yon sa sakit ng ginawa nila sa mga Marcoses. Nakita ninyo lahat ng kanilang ginawang kaso. Pagkatapos ngayon, na dinidismiss ng mga korte sa after 33 years, nung final pa nito na 1986, bakit? Sasabihin nila kasi wala daw yung originals. Nanakaw daw sa attaché ni Huito Salonga. May his soul rest in peace, but I do not believe that he would put the originals of 350,000 pages of documents in an attaché. And that is not the reason. Doon mismo sa korte sa New York, nasabi ko na ito, ilang beses ko nang inulit-ulit ito. Nagsimula kami sa Marso 1990, jury selection ang tawag doon. Ito, sa chambers ito ng judge. Maraming mga, alam mo, sa telephone book, kung sa voters list, namimili sila at random kung sino ang mauupo kasi ang American jury system. You need 12 members in the jury. Pero ito, nagdagdag pa sila ng 6 pa. Alternate. Kasi baka may magkasakit, baka may maaksidente, baka may mamatay. Para tuloy-tuloy yung trial. So all in all, 18 ang pipiliin. Doon nga tinatawag na jury selection. Doon pa lang sa pagpipili, makikita mo na ang American justice system, yung kanilang prosecutor, talagang ayaw nila, ang gusto nila, pipiliin nila, yung talagang makikita nilang papabor sa kanila. Kaya nahirapan tayo even sa jury selection. At as a matter of fact, yung ginawang chairperson ng jury is a paralegal working in a law firm. Kaya talagang tiniyak nila na maiintindihan. At siya, kasi siya yung tinatawag na, siya yung head ng jury na yon, siya ang para magbibigay ng direksyon sa mga kasamahan niya sa jury, si Catherine Bolton.
na nakausap ko yan after the trial, na interview ko yan. So siya yung head ng jury. So makikita ninyo, doon pa lang talagang ang hirap na rin yung kaso na mangyayari na yun. And to top it all, sabi ko nga, nakwento ko na rin to, pero kung sakaling hindi nyo nadinig pa ito ng mga nakaraang broadcast natin, yung judge, John F. Keenan, doon sa kanyang courthouse, sa Foley Square, sa New York, Southern District of New York, doon ang kanyang korte, sa third floor, 310 yata yung room number ng kanyang court, kung natatandaan ko pa, 1990 po ito. Ang kanyang asawa ay kaklase ni Mrs. Aquino sa Mount Marymount sa New York, nung nag-aaral si Mrs. Aquino doon. At ito, sinabi niya in open court, sinabi niya sa lahat. So what if my wife is the classmate or the schoolmate of Mrs. Aquino? I will not implement her laws here. In my court, I will implement my law, the American law. So, nilabas na yon sapagkat marami na nagsulat sa Amerika, mga gossip columnists sinasabi, oy, ang judge talaga, makikita nyo, talagang laban yan sa mga Marcos, pati asawa niya, kaklase pala ng presidente ngayon, na naglabas ng kaso na yan dito sa New York. Anyway, I just mentioned that in passing, but exactly what happened there, ang judge na mismo, si Judge Keenan na mismo ang nagsabi, after 4 months, na almost every day yung trial, at 95 witnesses, at 350,000 documents ang kanilang ginamit as evidence. Ito po ang natatawa po ako dito sapagkat naaalala ko ang pangyayari doon. Nagtrabaho kasi ako doon na parang paralegal din doon sa kaso na yan. Yung pong prosecution, pagpasok nila sa courtroom, ito yung mga kalaban natin, kalaban pala nila Mrs. Marcos. Grocery cart ang kanilang dala sapagkat sa dami ng dokumento, hindi kakasya sa attaché. Hindi kasya sa isang bag lang o isang suit, anong tawag dito, yung ginagamit ng mga abogado. Isang grocery cart para yun ang mga dokumento. Ang daming mga bank managers, mga bank auditors, mga lahat yan. Can you imagine that? 95 witnesses. Kaya in one day, mismo ang nagsabi, sapagkat ang laki-laki ng mga pinakita ng Justice Department ng Amerika, ang laki ng kanilang mga chart. 6 by 12 feet. 6 feet ang taas, 12 feet ang haba. Nakatiklop yan, parang divider. Pagdating sa loob ng courtroom, ang laki yan, binuksan nila. In fact, the judge had to say, he had to tell the jury, do not let the bigness of its size overwhelm you. Kaya lang malaki yan para makita ng lahat ng tao. Anong pinapakita doon sa mga chart na yan? Pinakita nila yung Swiss banks doon sa isang panel. Bank Paribas, Swiss Bank Corporation, kung ano pa yung mga pangalan ng mga bangko na yon sa Switzerland. Tapos sa susunod, pinakita nila kung saan lumipat yung mga bank, yung pera galing sa mga bangko na yan. Sa Amerika naman. From LA, meron na naman nilipatan. From LA, pumunta naman sa New York. Diyan, lumipat ulit yung pera na yon. Philippine National Bank, tapos sa mga ibang bangko pa sa New York. And then, from there, pumunta sa pagbayad dun sa 4 na buildings. Ano ba yung 4 na buildings na yan? Yan ang unang-unang dokumento sa nilabas ng mga prosecutors, yung laban sa mga Marcoses. Yung dokumento na yon ay yung sulat ni Central Bank Governor Jaime Laya. Sulat niya ito, addressed to President Marcos. Sabi doon sa kanyang sulat na ang presyo ng real estate sa New York bumaba o bumagsak. Kaya maganda ang panahon ngayon na bumili ng real estate sa New York. Ito, buildings ito. 4 yan na for sale, maraming for sale, pero yung 4 na yan na choice properties, magagandang building at magaganda ang location sa 5th Avenue, sa Times, kung saan-saan yan. Hindi ko lang dala yung listahan ko, pero 4 na real estate yung mga building. In fact, one of them is called the Crown Building sapagkat pinaganda ni Mrs. Marcos yung building na yan Nilagyan niya ng parang corona. Nanalo pa nga yan ng award sa New York at the time. Anyway, yun na nangyari.
So from the banks in New York, yun ang binayad dito sa 4 buildings na yan. At meron pang isa na hindi lumalabas, yung tinatawag na Samuel's Collection. Ano yan Samuel's Collection na yan? Merong isang kasing lumang bahay dyan sa New York na punong-puno ng mga antique, mga lumang upuan, mga lumang lamesa, mga art decor at lahat. Yun din binili ng ating binili yan nung perang galing sa doon na nga sa Swiss banks, binili yung buong Samuel's Collection. So other than the 4 buildings, that was also included. So yan ang pinakita sa mga chart. Okay. So nakita natin ang tinatawag na flow of money. Flow chart ang tawag doon. Yung pera sa Switzerland, pumunta sa Amerika, sa LA, sa California, from California to New York, from New York to the buildings. Klaro yan. Sa cross-examination, nung nagtanong yung abogado ni Mrs. Marcos, saan ang galing yung pera dun sa Swiss banks? Paano nakapasok yung pera dun? Kasi dun sa kanilang chart, remember, 4 na chart yung pinakita nila kasi 4 na buildings yan eh. So lahat ng kanilang pinakita na chart, dun nagsisimula dun sa tinatawag na pera sa Switzerland. Okay, balikan natin yung sulat ni Laya. Kasi yun ang sinabi niya kay President Marcos, bagsak yung presyo, kaya magandang panahon para bumili. Si Marcos, nag-marginal note, handwriting ni President Marcos sa tabi ng sulat ni Laya. Sabi niya doon, okay, sabi ni Marcos, okay, bumili tayo, pero 50-50, nakalagay doon, 50-50, in other words, kumuha ka ng private investors, private individuals, sino mga mayayaman, 50-50, 50 tayo ang magbabayad, government, 50 sa private. Yun ang sulat ni Marcos. Kasi remember, this is an official document of a governor of a central bank. So 50-50 means 50% ang ilalabas ng Philippine government at 50% kumuha ng private investors para mabili yung 4 na buildings na yan. Sumulat ulit si Laya after a month or so at sabi niya, nag-meeting ang Monetary Board. So lahat ng mga finance institutions ng Pilipinas nag-meeting at kinausap din nila, nagsabi din sila sa mga private sector na kung sinong gusto mag-invest dyan sa 4 na buildings na yan. Pero dun sa sulat ni Laya, sabi niya, sorry sir, hindi makakaya na either by the private investors or the Monetary Board or the Philippine government, hindi aabot yung presyo na ibabayad dun sa 4 na buildings na yan. In other words, hindi yan nabili ng pera ng gobyerno at ng pera ng mga private investors. Paano nabili? Saan ang galing? Yun, galing dun sa Swiss banks na yon. Kaya binalikan ko yung sulat ni Laya. These are all in evidence. Yung mga dokumento na yan ang kanilang pinakita sa court, sa mga jury, na ganun nangyari, kaya nakabili ng 4 real estate properties in New York, and that is why the trial was in New York, because the 4 buildings were there in New York. Mga magagandang building na yan. Okay. Kaya nung sa cross-examination, tinanong nung abogado in defense of the Marcoses, where did the money come from? Yung unang-unang panel ng inyong flowchart, Swiss bank accounts. Saan ang galing yung perang pumasok dyan? Hindi makasagot. Kahit na sino sa mga bankero, sa mga auditor, sa lahat ng 95 witnesses, walang makasagot. Hindi nila alam kung saan nang galing yung perang pumasok dun sa Swiss accounts na palipat-lipat ng bangko hanggang nabili yung 4 real estate properties na yon. Yung judge na mismo ang nagsabi doon sa mga prosecutors, Charles Labella. Remember, prior to Charles Labella, it was Rudolph Giuliani. Siguro matatandaan pa niya yung pangalan na yan. Yan yung naglabas ng headlines sa New York Times at saka sa post nila, sa daily report nila sa dyaryo. I guarantee jail, sabi niya. I guarantee Imelda's jail. Nung tumakbo nga siya ng mayor ng New York, natalo siya. Pagkatapos niyang i-announce that I guarantee that Imelda will be in jail. Siya yung unang prosecutor. Namana na lang yung kaso na yan, itong si Charles Labella, tapos yung babaeng si Debra Livingstone, tapos yung isang
isang bata pa na abogado, si McInerney ba yun? Kung ang apelido nun, hindi ko na maalala. Pero maalala ko yung si Debra Livingstone. Ang kanyang apelido, Livingstone, bato na buhay. I remember her. Why? Kasi lalapit siya doon sa desk ng mga defense kung saan nakaupo si Mrs. Marcos at yung kanyang daliring pagturo sa ilong ni Mrs. Marcos, she stole the money of the Filipino people. Ganon kalupit yung kanyang diretsong pag-accuse. What have they done? That is what they do in the courtroom. Ang hirap kong balikan sapagkat pag ikaw ang andon, iniisip mo, ano bang ginagawa namin dito in a foreign courtroom when we should be here in Manila? This trial should be here. Anyway, so ganun na nangyari. Si Charles Labella ng prosecution, sinabihan mismo ng judge. Nagbagsak si judge ng kanyang mga papeles sa lamesa niya, nagkalat yan, lumipad. Tapos, sinabihan niya yung prosecution. You bring this celebrated case into my courtroom, and then you tell me, gee, we can't find the documents. Exact words niya yan. Memoryado ko. Bakit? Kasi yun na nga ang parating sinasabi sa cross-examination. Saan nang galing yung perang pumasok dun sa Swiss banks? Ninakaw ba yan? Sa taong bayan ng Pilipinas, walang makasagot. Kaya yung judge na mismo ang nagsabi. Dinala niya ito. In fact, mahaba pa yung sabi niya. You bring the celebrated case, you accuse the President of the Republic of the Philippines, who is the friend of 5 American presidents, and then he dies, and then his wife is accused kasi conspiracy daw sila. Yung mahaba pa yung statement ng judge, pero ang memoryado ko talagang sinabi niya, you bring this celebrated case into my courtroom, and when you remove the fancy ornaments, you tell me, gee, we can't find the documents. Anong ibig sabihin nun? Wala silang mahanap na dokumento na magsasabi na yung perang pumasok dyan sa Swiss banks ay ninakaw sa Pilipinas at sa taong bayan, sa mga Pilipino. That was the judge himself, John F. Keenan. Those are court records. You can research this yourself. Noon, ang bayad ko dun sa court records, 50 pesos, 50 cents, American cents a page. Ngayon yata, mga $2 a page. We have something like 6,475 pages. Binayaran ko lahat yan sa, para mabasa ko yung buong trial na yan, the court records. You can do this. You can go to the Southern District of New York and you can research that and you can look at what the judge said exactly. At ngayon, anong sasabihin dito? After 33 years, yun din ang mga dokumento na yan. Saan pa ba manggagaling yung mga dokumento na yan? Saan pa nila hahalungkatin niya? Nakuha na sa Malacanang, nakuha na sa mga Marcos sa Hikam, nakuha na sa lahat ng mga bangko. Saan pa? Meron pa bang tinatago? Ang Swiss. Binigay na nga ng Swiss. Lahat ng meron sila doon. Kaya nga, at that time, you must remember, the Swiss banks only had, they only affirmed $356 million doon sa lahat ng accounts na yan. Ngayon, sinasabi nga na 200 billion kung ano na yan. Saan ang galing yan? Saan ang galing yung amount na yan? Samantalang sa Swiss, yun lang ang kanilang sinabi. Lumaki na yan over the years. Hanggang sa nung umabot na ng panahon ni Mrs. Arroyo, naging $700 million na yan. Kasi ang interest, magmula nung 1986 hanggang panahon ni Mrs. Arroyo, nung yung accounts na yan ay nilipat na dyan sa PNB sa Singapore, malaki na nga, 740 million na. Lumaki na kasi ang interest, excuse me, but the original was only 356 million. Masyadong mabilis ako magsalita at napakarami pa kasing kailangan sabihin. Pero kaya lang kinakailangan kong sagutin ito sapagkat sinasabi nga, kaya daw na-dismiss yung kaso na yon sapagkat wala yung originals. Where else are they going to get the originals? Yung ninakaw na attaché? My goodness. Sabi ko nga, sa dinami-dami, do you know that it's one whole room? Lahat yan na dokumento na kanilang dinala sa New York at pinresenta doon sa trial na yon. Saan pa sila hahanap ng originals na yan? Andun na yon lahat. Tapos sasabihin kaya na-dismiss? Because there is no proof. Because out of all of those thousands of documents, there is not even one single document
that could prove that the money came from the national treasury or from the Filipino people. There is not one single witness out of 95 that sat there testifying who could say that the money was stolen from the Philippine government. It is as simple as that. Ngayon magtataka pa silang lahat, bakit madidismiss? Kailangan habulin sila? Yun na nga ang sinasabi nga ni Jerry Spence, yung abogado ni Mrs. Marcos. When I talked to Mrs. Marcos and asked her if she has any words regarding how this trial should proceed, alam mong sabi ni Mrs. Marcos kay Jerry Spence? Please defend my husband.